Abot ani imong TV? Sa una mo to, sir. Mo lagi ma'am na may nabutang diri nga wa na bayaran. Bayaran mo lang ko, sir. Wala ma'am, dala bayan na mo resibo tanan ni ma'am. Kay nakita mo dito ma'am nga wala jud nabayaran dito. Tamo sa balas nga 15,000. Asa mo to TV haron? Buhi pa? Wala na nagguba na. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ay ma'am, may buntag. Namoy kay Lakwan? Jumarian or Danisa? Kami sa Piapi, Padada. Abot ani imong TV? Patay utang nga TV? Magod ri ma'am. Asa ka nagakuha TV? Iloyar o asa ba? Incor. Unsay nakuha mo sa kuan ma'am? Iloyar. Sa una mo to, sir. Dugay na? TV o. Mo lagi ma'am na may nabutang diri nga wa na bayaran. Lagi inventory sila wala na kuha og bayad. Bayaran mo lang ko, sir. Wala ma'am, dala bayan na mo resibo tanan ni ma'am. So mga may picture video para proof na mo nga ipakita lang sa opisina niya ma'am. Sa imo ang statement at sabay imong ikuan kay sulti. Kay nakita mo dito ma'am nga wala jud nabayaran dito. Karon lang manager nag-usap na mo manager sila god. Pero nag-audit sila ang imuhang kuan wala nabayaran na ni. Nakapala sa mo ha. Namo say balas nga good 15,000. Kay pakuha mo gid ma'am. Asa ka TV haron? Buhi pa? Nabubuhi naguba dito. Kali ma'am nadari ang mga resibo tanan nami papirmahan nimo. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can't be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. Though I may change my heart. Wow. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Oy, pilak lang ka! Happy birthday! Mama, yung buntag o happy 25th birthday. Sa may gibati ingor kahilakon lagi ka. Yang ano ni ingon mga bantay lang ni siya. Isa man ba mino ni mo gahatag ani? Papa nila. Papa nila basing nailain diri. Sila sila yung mensahe, ma'am. Na siya yung mensahe pero dito lang sa lingkod, ma'am. Kantahan sa kanang happy birthday. O nga tata. Kanta lang ga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Ito na siya yung mensahe, ma'am. O, anak siya, ma'am. To my dear Be, happy birthday. The most important person in my world. You will always have a special place in my life and forever in my heart. Permanently in my memories. At lalong hindi ko pinagsisihan na nakilala kita noon. The most wonderful of my life. You are an incredible woman and I am lucky your man. Be, happy 25th birthday. Sana sa araw na to masaya ka sa iyong pagdiriwang ng iyong ika-25 years. Be, mahal na mahal kita. Kahit minsan hindi tayo magkakaintindihan. Pero okay lang. Dahil minsan lang naman, Be. At mawala rin naman agad. Basta ang mahalaga, mahal pa rin natin ang isa't isa. Kahit ngayong malayo man tayo sa isa't isa, isipin mo lang palagi na ikaw lang ang nag-iisang babae sa mundo, sa buong buhay ko. At hindi hadlang na mahalin kita habang buhay. At nasa malayo man ako ngayon, nandito lang ako para din naman to sa'yo. At kasama na ang ating mga anak. At alam ko na marami pa tayong mga pagsubok na pagdaanan sa buhay. Pero walang susuko.
Kung ano pa man ito, magtiwala lang tayo sa ating mahal na Panginoon. At palagi lang tayong magdasal at gawin mo lang ang mga bagay na gusto mong gawin. Andito lang ako, handang tutulong sa iyo, be. At ang iyong pag-aaral, pagbutihin mo lang hanggang matapos mo kasi para lang din naman yan sa iyo. At huwag ka lang mag-alala, andito lang ako handang sumuporta sa iyo. Ang taong nag-iisa at nagmamahal kundi ako, be. I love you very much and happy birthday, be. Focus lang tayo sa ating mga plano. Huwag mo lang pansinin ang mga negative na naririnig mo sa paligid. At gawin mo lang yung sandata para maging matatag ang iyong sarili. At lagi lang magtiwala sa Panginoon. I love you so much and happy birthday. Nagmamahal, Felipe Balondo. Kompleto gyud. Walang paghinauton nga. Kuskapod. Maayong ugma sa ilaha, tiyayong mga pamilya. Minta man ang puso ng ila. Panglakaw sa ilaha. Kanan lang siya, eh. Happy birthday! For 35 years, you have done a lot of things and aim high. Padayon lang and laban sa kinabuhi. Yun. God bless you. I love you so much. Sige, kamu lang ga na si Mami ninyo lang ga. Happy birthday. Oh, sige. Happy birthday, Mama. Tiwasa akong kilay, mama. Sige, so ikaw, Ma'am, unsa may mensahe nimo kay Sir, Ma'am, sa iya imong pa-surpresa. Thank you lang sa kuan. Wa ko nag-expect ani ba? Surprise, good. Kato lang, sir. Salamat. Ka-short. Sige. Walay sweet words dira. I-chat na ako sa iya. Ay, dili pwede chat. Dapat ko at sa kataas sa iyang mensahe mo ra to. Dan dili na gid mawala gid, ma'am. Ang pinaka-importanting kuan. Kuan lang, ma'am. Salamat ani yung ihatag sa ako. Wala, I love you, dira. I love you. Bato lang. Yung nag-request ng si Sir pasayawon lagi daw kauban sa mga anak. Sige, picture na lang. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masurpon. Ang Bigos Flower Shop lang doola.